Uray. Natayaw na ko dyan. Dapat wala ako dyan. Ayun, what's up? Ay, pwede ko yung pag-dictate. Fish. Kuya? Sabi mo na lang kuya sa number sa akin lang po. Sa asa ko kuya. Number 8, 3,000. Kurang kasi yung pera niya. If I sing you a love song. 160 po kuya. Ay, kuya, ang gabi na ito. Pagkano po lang kuya sa number ni ate? Sabi mo lang po, dahil kuya ko nag-dictate. Isa cellphone? Hindi, check mo kuya sa contact mo. I-check mo po sa contact mo. Kuya, 09. 09 auto team. Bata ka ba po ng tigko yung mana? Ay, wala. Ay, ito ang 09. Okay, what's up? Live. Get a low. One eight number 1. Balang araw darating ang iyong tanging hinihiling at nung dumating, hoy! Kita mo sa dira mo nagyo. Buray. Ay, buray rin. Alright, Timad family. Salamat sa iyong patamsak dyan. Ano nangyari? Hello, bigas ko yun sa ate. Ate, sinamay ka ko yun sa asa. Host, jacket. Ay, sino to siya, no? Pero ihahatid ko yan. Jocelyn. May jacket na. Salamat sa inyong mga patamsak-tamsak. Ano oras po, ate? Busy pa kasi ako, mga kapatid. Sige po. 560 po, ate. 560. Shoutout pala sa inyo dyan. Opo.
Yun. Kapatid na Jocelyn, salamat sa pagbisita mo dyan. Tingnan mo nga itong bahay mo, kapatid. May 303. Baka gusto mong umakyat, magkwentuhan tayo dito sa taas. Marami tayong pang-ayuda dito. Unstoppable. Ma'am? Dalia? Wala pa nag-i-enter tayo. Sige po, kapatid na ano. Dito lang sa baba. Baba. Pwede kang dito makagat, kapatid. Nandyan yung StreamYard. Kung may tanong ka, pwede tayo dito tanong sa taas. Open po tayo dyan sa mga katanungan na nais mong malaman. If I sing your love song, mayayakap lamang kita. Si Pogi niyo po. May asawa ka na po. Alam, may comment po yun. Dito nga rin, oh. If you don't mind, host us lang po. Ayan, sabi niya. Tanong lang daw siya. May asawa ka na. Wala pa akong asawa, kapatid. Ano ba yung night mo? Ayun na. Ang lakas ng aking tama. All right, Noy. Alright, walang harang. Mayroong kapatid Jimmy, mayroon tayong harang dyan. Meron tayong harang, kapatid. Kaka-open ko lang kasi kanina. Yan, busy po tayo ngayon kasi nasa trabaho po tayo. Pwede po kayong umakyat. Manatan nyo lang po yung StreamYard dyan. Yes, God is on fire. Mega love shout out.
You are my angel. You're my darling angel. Diesel Vlog. Yan. Walang jacket. Hindi natin ang jacket yan. Request lang po kayo dyan sa mga walang jacket at busy po tayo. Para po majakitan po kayo. No problem po, kapatid. Pwede naman po, baba po kayo ng bahay. Ngayon kasi medyo busy pa ako sa ngayon. Hindi ako makakapag-ayuda. Pero marami po tayo nag-ayuda dyan. Pwede po kayong umakyat, kwento-kwentuhan. Marami po akong pangayuda kaso nasa taas yung cellphone. Akyat po kayo, baka gusto niyo po umakyat. Ayun, Diesel Vlog. Pero ano, malas mga combo yung ate? Mga oras na po ate? Hindi pwede kasi matapos kami ng transaksyon. Account na din. Sabihin mo na lang po ate na hanggang mga baka mga 6. Para
Mamaya po tayo makakapag-ayuda, kapatid na Lizel. Wala po babae mo. Main channel niyo po ba yan? Ayun, 1.5. Ay, pwede po kitang mapag-uwi. Kung gusto niyo po ang kwento-kwentuhan tayo dito. Baliktad yata yung Tama. Yun na. YouTube. Sino gusto ko makita yan, mga kapatid? Kita nyo naman ako dito. Baka gusto nyo makita.
Ha. Iya, ya, ya, ya. Dang, dang, dang. Oh no, oh no. Tapi galat pa kamu mga bossing. Dang, dang, dang. Dang, dang. Dang, dang, dang. Oh no, oh no, oh no.
Ay, okay lang po. Ate Lisel, yan. Baka gusto mo umakyat dito, Ate Lisel. Wala. Ten, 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 ten. La, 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 la. Inaayos ko kasi yung nightbot ko. Tinitingnan ko kung paano magawa yung nightbot na malupit. Marunong ka po ba maggawa ng nightbot na malupit? Baka naman pwedeng paturo. Ten, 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 ten. Din, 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 din. Nagawa kasi tayo ng nightbot. Hello, friend. Anaya's Fashion and Home Remedies. Shout out. Ayun, mali yung nightbot natin. Hindi ko madali-dali si netbook natin. Ayana's Fashion. What's up? Hello. What you doing? What you doing now? Tawa na English, boss. Boss. Tawa. Ha? Tawa mo ng English ko. Boy. Sala ka na galing mo, boy. I give you a moderator. From what country you from? My friend. Just type Noy. Can you please type Noy? So that's why Nightbot will drop your link. Love song much longer. Oh baby, let me sing a love song for you. Oh baby, let me sing. It's the love song for you. And from Pakistan. You have a moderator right now. And come with me, join us. If you wanted to join me in StreamYard,
just type I want to join with you. All right. Yeah, so I am from the Philippines. Boy, kastura daw niyo? English? Boss, kastura daw ng bisita ko ta English? Di po. English, taga Pakistani. Sa YouTube, ano? English ba kayo di po. Mga bisita ko ng English. I have a visitor right now. She's from the Pakistan. Ah, you're so beautiful, my friend. Anaya's fashion. Oh, the Pakistanis are so awesome. You're so great, my friend. Can you join? At ang gasolinan. Gasolinan mo sa motor ko. Rename, setting. If I sharing, okay, my lots of friends in the Philippines. If you wanted to join with me, I will drop my stairway, my StreamYard, my friend. If you wanted to, I'm from the Philippines already. 800 number 8. Wala ito sir na pangalan. There is a StreamYard over there. Just open cam if you wanted to join with me. There is a StreamYard right now. Ay, tanggalan na dyan. Babada na dyan tayo sa kuhan, tabi. Ay, ako na lang, lato na. May gigibong ka na dyan? Ha? Puro kan baryang sa balde. Sa balde yan. If I sing you a love song, when you'll face forever, kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Wala pa sa inyo member ko. Taka. Garali na. Love song lasts longer. Oh baby, let me see. It's the love song for you and me. I'm Nia, done to you. Please connect. Thanks. Ayan. Gumagawa kasi ako ng netbook. Hindi ko madali-dali kung paano ba yung tamang. Subscribe to my YouTube channel. YouTube.com.
Okay, I will. HTTPS. I will try another this type self vlog done. Thank you so much guys. Anayas, thank you so much for joining us. Mali pa din. Friend, it's difficult for me join stream one day. Inshallah. Oy, MGC vlog. Shout out. Kailan ba tayo nagawa agad ng Facebook? Kailan ba 2020? Hindi ko na nanganap ko. Lockdown. Asan ka, boss? Claim ko daw po lang sa kuwan mo, ma'am. 3.5. 2021 na. Good morning to all here. Pag-8 I will join you. All right. I will wait. I will be waiting for you, my friend. Thank you for staying over there. Alright, here na Paps, Astig, yan. Paps, OMGC, shoutout, napakalupit. Kumusta ang iyong channel dyan? Ay, 1.19 ka na pala, oh. Ay, Sir Nyok, shoutout. Gumagawa ako, Sir Nyoks, ng ano? Gumagawa ako ng night boot. Baka naman marunong kayo gumawa ng night boot dyan. Patulong naman. Ayan si kapatid na Jan Marie. Hello, MGC, Mora Vlog. Ayan.
Nahirapan ako mag-English dito, Paps. Okay nga, Paps. Putik na yan. Not found, di po nga rin eh. Meron akong account kay Netbook sa YouTube, sa Netbook. Binabanatan ko na lang itong iba. Kapag tinype mo yung pangalan ko, automatic. Gusto ko, lalabas na yung mismo yung mo. Example, tinype mo dyan yung Noy. Automatic. Bago ka umalis, hawakan mo ang aking kamay. Alright, Anayas, can you please drop your link? I will pin it over. Bago ka lumisan, saring pagmamahalan, maghihintay ako sa aking pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Anayas, can you please drop your link? Hanggang pag-alis. Voice na lamang ako dito sa Netbook. Anayas, are you still there? Can you please drop your link? I will pin your house. Guidelines kung paano magawa ng Facebook sa kasi hindi ko makakala. Yung mga delete ko. Ulit kaya ako. Hindi ko nakalap eh. Isa-isa ko na nga. Para oo, puro wala doon sa Gmail ko. Saan ako na-delete ko? Sige, pwede ko yan eh. Sige. Sige. Maghihintay ako sa iyong pagmamalik. Nagpapangalan na lang mo doon. Mobile number or email. Email na lang. Hindi ko, pwede lang. Ha? Kailangan bago pangalan na. Mobile number or email. So, email na lang. Yung password. Ano yung password ko? Sa PIL 123. Sa PH 123 sa puso. So, madali. Password mo Virgin 123.
Di ba Paps, taga Sorsogon ka? Punta kasi kami, ka-work Sorsogon by Saturday. Andito ko Paps sa ano, Castilla. Meron ako ditong sticker, Paps. Ito Paps. Yung malaki kong sticker ito. Yan. Yung maliit ko naman na sticker ito, nasa calculator ko. Ito. Yan. Maliit ako dito ng sticker. Ito Paps. Ito na lang yung natitira Paps na maliit na sticker. Sir Nyox, pwede magpaturo Sir Nyox? Gumagawa kasi ako ng ano, na yung net po. Kaso di ko madali-dali. Alam ko naman na ikaw lang malupit dyan eh. Pagdating sa mga gantong bagay, alam kong malupit ko dyan. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Hindi ko man na-try. May nightboot na ako dito. Gumagawa kasi ako ng nightboot eh. Ang maligayang araw na nagdaan, hanggat ako'y nag-isa nalulundong, ang alaala ay ikaw. Anayas, are you still there, my friend? I will pin your house. I will pin your link if you're still watching my live stream. Napapalaban ako dito mga Paps sa Inglesan. Ito mahirap pag may bisita kang foreigners. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating lupahan. Sa paglipas ng panahon, bakit? Ay, di ko Paps alam yung Pagurian Beach. Dito lang ako sa Castilla, Sorsogon. Pagurian Beach. Bakit kailangang lumisan? Ibabalik ba ng kahapon? Tatandaan ko pa ba? Tayong dalawa'y unang nagkita. Panahon ng kamusmusan, ulakat at alaman. Baka doon kami. Di ko yun Paps, kabisado Paps. Pero kung makadaan kayo dito sa Castilla, Sabado, baka andito ako niyan. Bigyan kita ng sticker. Panahon ng pagkakataon.
balik-balik. Yan na. Oh, snap. Oh, really? Sige kapatid Sir Nyox, ingat-ingat Sir Nyox. Thank you sa pagdaan. Di ba nga, natanggal mo na yun. Di ko naman ko. Kasi wala pa yan. Kasi wala pa din. Huwag na, huwag na. Tanggal, search ko daw kung search ko. Baka wala na to, di naman mo ito search. Diba? Sige, yaon pa. Dapat i-report din ang kabilang branch. Report. Anong problema ni kan, ma'am? Ano problema ni kan? Hindi ko buksan. So, dating account. Bahay mo Pamela, balikan kita. Yung salamat sa mga What's up guys? Yan, sa mga hindi busy dyan, magdikitan po muna kayo dyan mga kapatid. At busy pa po tayo. Tinitira ko kasi itong nightbot natin. Ano si Pamela, automatic. Ginawa ko kasi ito ng nightbot talaga eh. Ginawa ko talaga yung link ko. Kamusta ka aking mahal?
Ako'y huwag mong intindihin, kakaraos din. Mga gabing napanglaan, malamig ang simoy ng hangin. Mayayakap lamang kita. Si JC ka man, pwede ka itong paluno ng ano? Malasakit na Jismil, ano? Good pair ng bagay ito, no?
Alright. Steady lang kayo dyan mga kapatid. Hindi ko talaga madali-dali itong nightbot. Kulang pa. Angel Baiko, mga love shoutout. Thank you, thank you.
Alejo Mobile Sounds. Alam, kaluoy sa karabaw! Alam! Ala, ito lagi ka pa! Alam, pa! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Alam, kaluoy sa karabaw! Ala, ito lagi ka pa! Alam, Drama Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Alam, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Ala, ito lagi ka pa! Alam, ay, tawa! Sabahin ninyo! Ala, kaluoy sa karabaw! Ala, ito lagi ka pa! Ala, ito lagi ka pa! Alam, Drama Mix Club. ay, tawa! Sabahin ninyo! Alam, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Rocket. Ito'y pura pumidomoy, kalangoy-langoy. Tayo takop-takop, pura kadakop-dakop. Dalag sa magita, kung sabo-sabo. 1, 2, 3, ato tarap. Tup-tup.
Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya,
doon namin pool. Tinur niya ako sa bahay at sa loob may swimming pool. Hindi talaga ng bahay kasi may elevator. Anong sabi niya? Ang punay, second floor. So sa kwarto, pinakita niya ang koleksyon ng piso. Pinakita rin koleksyon ng mga sabi niya, gusto niya just a green. Ayaw niya ng niyayate, gusto sinasabmarin. Di ba yan, di ba mali, pero sige di mali, sige di mali. Gusto niya niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Di ba yan, di ba mali, pero sige di mali, sige di mali. Gusto niya niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Guess what you know that night? Yo, sa waterbed. First time ang kong nakatingin mo ng day unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Di nagpupo ang pusi niya hanggang sa mong gigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, DJ nang Sniper. makita niya, chorizo ko, ay nako, pinabay niya. Tapos, lagay ng sauce, tapos sabay boba. Kahit balik-balik na rin, iyot-iyot pa rin. Ang sabi niya, Ayun po. umiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Tayo magkakilala, pero parang niliwet. Pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin. Gusto niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Ito rin kayang sinabing, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin. Gusto niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Ito rin kayang sinabing, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin. Gusto niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Ito rin kayang sinabing, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin. Gusto niya na nagaling para matigasabi, matigasabi. Ito rin kayang sinabing, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin. Gusto niya na nagaling para sarap lagi ng siya ay nasa tabi. Happy like makati na maaraw o gabi. Kahit nasa tinig araw, kahit nasa sasakyan. Yes, walang bakian, ating kanyang sasakyan. Si Ate Gabi mo, nabi ko hanggang Lunes. Ang bigla siyang magpaalam, pupunta daw sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Sa buwan-walang kwentuhan, sa buwan-walang suntutan. Balik din sa Manila, ako ay nananabik. Baliw-baliwag ko sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mapapisa-pisan. Pero pag kami nakita, aking pusang tigigilan. Siya tinigilan, sigaw. Di ko siya tinigilan, sigaw. Di ko siya tinigilan, di ko siya tinigilan, di ko siya tinigilan, sigaw.
ganda ng aming samahan, walang naglalamig. Magkasama kasawa ang aming dinadaig. Araw-araw, kwentuhan, araw-araw, ibuan, araw-araw, tutugan, araw-araw, suntutan, pero di ka na isa-isa. Isa niyang dahilan, ang kanyang buong pamilya pupunta sa kainan. Para akong kakwentuhan, para akong kasuntutan, kaya ang aking buwan, habang nag-isang buwan, sa pagbalik sa PI, tulang naghihintay. Susupurin ko sa atin, biglang walang katay. Para akong ipo-ipo kahit sa pagodigo, uubuhin, patapusin at wala nang ipo-ipo. Di ko sa atin ginawang sigaw, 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 di ko sa atin ginawang sigaw. Itusok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. At di ko lang alam ay magloloko lang pala. Manag sa akin na nagtuturo na siya, hindi ba kumikon upang di mahulata. Siya ay nagpayabang, nagme-mensyado siya sa alabang. Ako ay bumakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa bagay na hapit na hapit. Mga ako'y mapiling ka, di ko siya matagpuan. Ubus ang aking manitig ko pa na halikan. Stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa ilongin. Alright, second verse. Sa kape ang riyati ko, ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kaming nanaway, uminom ng beer. Inanga siya ang magatang, sabi niya sa akin, at hindi ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay na ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel. Kaya ang sabi ko na ko, ikisplita ako. Ang nabuko ng girlfriend ko, mahirap ko. Wala sa isip ko ang kanyang mariwak. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. That night, stop, yeah, ang tinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Yeah, oh darling, say, Bobby, oh, say, Bobby, oh madalas, lumalabas sa gabi. Alright, get ready for the third verse. Yung kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sopa kami ay naglalampungan ng ilaw. Para kung nasa robonggi, pinatay niya ilaw at binuksan ng VCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nangiginig, pawis na pawis. Itusok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, Pagilin kumihaya, lumuhod at lumapa. Na matapos na kami, ang sabi niya, DJ, like the night, stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O magalas, lumalabas sa gabi. Hindi ka ganda, oh darling, say, Bobby,
hapilot, likod ko inamumula sa kakakalimot. Kung siya ay bumubungol at umuungos, siya init na kinit sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hilig. Ang gusto niya umaga magdaguyag hanggang mag-umaga. Napansin ko siya kasama na pati ng pinsan niya. When the night has come, at pinatayang ilaw, umagalas, lumalabas, magabi. Now, oh darling, darling, stay, mommy, oh stay, mommy, umagalas, lumalabas, magabi. When the night has come, ang pinatayang ilaw, umagalas, lumalabas, magabi. That's up, oh darling, darling, stay, mommy, oh stay, mommy, umagalas, may lumalabas, Ibango Queen. Stop, baby, ang pinatayang ilaw, umagalas, lumalabas, Ibango Queen. Oh darling, darling, stay, mommy, oh stay, mommy, Ibango Queen. Fresh 199, suckers. Lumbia Mix Ball. Walang binti pati ang putis niya. Mata niya ay kulay brown, mayroon siyang braces sa ngipin. Kamukha siya ni Pita Avila kung iisipin. Katawan ay 36, 24, 34. Sa panong paraan kaya ako makakascore. Magaling siyang pumorma, suot niya ay hanging shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kayang ako'y biglang nagsabi, hey girl, I like your style. Siya'y kumagat din kumitan at nagpapita ng smile. Tinanong niya ako, hey, aren't you energy of euphoria? Sumagot siya, hi and you, my name is Bini Bimoja, Bini Bimoja, Bini Bimoja. You know what now? Talagang nagtatahal siya, Bini Bimoja, Bini Bimoja. You know what? Nilab ako sa beauty niya, makamit kay Bini Bimoja, Bini Bimoja. Talagang nagtatahal siya, Bini Bimoja, Bini Bimoja. You know what? Nilab ako sa beauty niya, nilab ako sa beauty niya. Lumbia Mix Ball.
nakita ko sa disco at ako ay nagulat sa aking nakuna. Oh my God, ang kasama niya ay lima-lima ang dami ko. Hi Dini, can you still remember me? Siya'y nagulat na bigla na pasigaw. Sumama siya sa akin, o anong say nyo? Kung lumabas kami ng disco, sumakay sa kanyang Pajero. Sa Pajero pala, pinakiramdaman ko na init ng kanyang hapos ay aking damang-damawa. Ang lamig sa Pajero, ngunit siya'y hot na hot. Init ng aking tengay, pilit niyang kinakagat. At sa tulong ng kanyang labi, ako ay kiniliti. Kung ang aking kamay inilagay sa kanyang binti, para bang mauubusan siya'y nagmamagali. Umatong siya sa akin at siya'y nakangiti. Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Talagang nagtatay siya. Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Inama ko sa beauty niya. Huwag natin place. Binibiro siya, binibiro siya. Talagang nagtatay siya. Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Inama ko sa beauty niya. Check it out. DJ John Paul. Inama ko sa beauty. DJ Race. Sarap natin ang piling, siya ay nasa tabi. Happy-happy like makakita pa araw o gabi. Kahit nasa limitano, kahit nasa sasakyan. Walang pake at ating kanyang sasakyan. Di natin kami muna liko hanggang Lunes. Ang bigla siyang magpaalam, pupunta daw sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Isang buwan walang kwentuhan, isang buwan walang suntutan. Balik sa Manila, ako ay nananabik. Abaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamipakay sa pisan. Pero pag kami nakita, aking pagtigigilan. Di ko siya tinigilan, sigaw. Di ko siya tinigilan, sigaw. Di ko siya tinigilan, di ko siya tinigilan, di ko siya tinigilan, sigaw. Ganda ng aming samahan, walang naglalamig. At pasama-pasawa ang aming dinadaig. Araw-araw, kwentuhan, araw-araw. Ikuan, araw-araw. Yugan, araw-araw. Sundutan, pero di ka naisa-isa. Isa niyang dahilan. Ang kanyang buong pamilya pupunta sa kainan. Wala akong kakwentuhan, wala akong kasundutan. Kaya ang aming buwan ay makamay isang buwan. Sasapat balik sa PI, tulang naghihintay. Susupurin ko siya at biglang walang katay. Para akong ipo-ipo kahit siya magboligo. Uubusin at tapusin at wala nang ipo-ipo. Di ko siya tinigilaw, sigaw. Di ko siya tinigilaw, sigaw. Di ko siya tinigilaw, di ko siya tinigilaw, di ko siya tinigilaw, sigaw. Di ko siya tinigilaw, sigaw. Di ko siya tinigilaw, sigaw. Di ko siya tinigilaw, di ko siya tinigilaw, di ko siya tinigilaw, sigaw.
Well, this is Andrew E. once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Yup. You know what? I know you know this song, baby. From way, way back. So you all know the song. You know what? Let's sing along. Alright? Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Kilala ko tuloy ito, magandang babae na Ihanip sa aking mga mata. Hindi ko lang nalaman na lalabala pala. Hanap sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi ba bingon upang di mahalata? Siya ay nagkayabang, nagdepensyuan o siya sa alabang. Ako ay umabay, mahigpit na mahigpit. Nagkalaway sa pagkakahapit na hapit. Ang aking makalinga, hindi ko siya pagkukuhan. Kung saan aking manipikong na nahalikan. Yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas. Nagtulog ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Salita sa akin. How you doing, party people? Yeah. Well, this is Andrew E. once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Yo. You know what? I know you know this song, baby. From way, way back. So you all know the song. You know what? Let's sing along. Alright? Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Kilala ko tuloy ito, magandang babae na Ihanip sa aking mga mata. Hindi ko lang nalaman na lalabala pala. Hanap sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi ba bingon upang di mahalata? Siya ay nagkayabang, nagdepensyuan o siya sa alabang. Ako ay umabay, mahigpit na mahigpit. Nagkalaway sa pagkakahapit na hapit. Ang aking makalinga, hindi ko siya pagkukuhan. Kung saan aking manipikong na nahalikan. Yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas. Nagtulog ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang salita sa akin.
night. Inaralimusin at ako'y pinabili. Kinuha ko ng card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, Tawagan ko 9141, the LOBE. Magnolia, Tasmanian, Sinunigit, WCD. Sabi ko, anak ko ay nag-isip kung ano maa-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso na Pitbull. Tinur niya po sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang hindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, Ang food line sa second floor. so sa pato, pinakita niya ang collection ng free songs. Pinakita rin collection ng mga hindi niya gusto niya joke na green. Ayaw niya ng niyayate, gusto sinasabari. Guess what you know that night? Yo, sa waterbed. First time akong nakatikim ko ng day unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Pinagpo ang kusina hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, DJ Sniper. ang makita niya, chorizo ko, ay nako, sabay na, tapos lagay ng sauce, tapos sabay bomba, kahit balik-balik na rin, ikot-iyot pa rin, ang sabi niya, Talaga yun, stop! kumiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Tayo magkakilala, pero parang yung lingked.
ay pati mga nagtatabang ulo. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging bakit? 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 Bakit, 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 nababagsakan pati na puno ng saging. Ngunit isang bagay na pinagsisisihan ko at ang isang anak sa mundo na poging tulad ko. Pero mahirap, mahirap, mahirap ang maging bakit? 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 Bakit, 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 Itutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakabighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manloloko lang pala. Parang sa akin na nagtuturo na siya, hindi ba kumion upang di mahalata. Siya ay nagpayapa, nagme-mensyado siya sa alabang. Ako ay bumabay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa pader ng hapit na hapit. Mga bumabalik ka, hindi ko siya matutupan. Ubus ang aking mani, di ko pa nahalikan. Stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa ilongin. Alright, second verse. Sa kape at Adriatic
ko ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kaming dalaway uminom ng beer. Inangat siya ang magatang, sabi niya sa akin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay na ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel. Kaya ang sabi ko na ko, ikisnita ako. Magkabo ko ng girlfriend ko, mahirap ko. Wala sa isip ko ang kanyang mariwa. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. That night, let's go. Ang ginagayang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Oh darling, say, mommy, oh, say, mommy. Oh madalas, lumalabas sa gabi. Alright, get ready for the third verse. Yung kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sofa kami ay naglalampungan ng ilaw. Para kung sa robongki, pinatay niya ilaw at binuksan ng PCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nangiginig, pawis na pawis. Ikutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, Pagilid lumihaya, lumuhod at lumaba. Na matapos na kami ang sabi niya, DJ Sniper. the night has come. At pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Ito the top. Oh darling, say, mommy, oh, say, mommy. O madalas, lumalabas sa gabi. Alright now, here we go with the fourth verse. Ako'y sinumot, pilit inahaplot. Likod ko inamumula sa kapakalimot. O siya ay umuungol at umuungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanya hilig. Ang gusto niya umaga kuyat hanggang mag-umaga. Napansin ko siya kasama na pati na pinsan niya. When the night has come, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Now, oh darling, say, mommy, oh, say, mommy. O madalas, lumalabas sa gabi. The night has come. Ang pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Get to the top. Oh darling, stay, mommy. Oh, stay, mommy. O madalas, may lumalabas. Ibango Queen. Hey baby, ang pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Oh darling, say, mommy. Oh, say, mommy. O Pago Queen. Fresh 199, suckers. You are
listening to the sounds of DJ Rams. Welcome to Fat Almanzor #3-in-1. I'm Tim Sando. Popwa OFW1. I wish you would enjoy my music. Please like and subscribe. I love you. How many people here love music? If you love music, hands in the air right now. Y'all all right? I need to hear some noise from everybody on my right. I need to hear some noise from everybody on my left. Now I need to hear some noise from everybody that's ready to party with DJ Dell. Digital Remix Astig. Space, pop that beat, pop. Space, pop that beat, pop that beat, pop. Space, pop that beat, pop. Space, pop that beat, pop that beat, pop. Space. Layak na mga alien. Asok karang. Mix by Mix with DJ Dell. Digital Remix Astig. Sige lang patisoy, ang mga tisoy. Mura bugidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa makita, og samok-samok. Asok karap. Rap joy. Sayaw mga choy, asok karap. Kahalagway angay, asok karap. Sayaw bisagway liko, asok karap. Sayaw pinabihagay, asok layak na mga alien. Ang mga tisoy, sige o patisoy, mura ra magyon. Sila kakatisoy, ang ilang nawang, wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang mandomo, no, pabinawan ang laki doon. Nandiri na ngayon, nandiri na ngayon, nandiri na ngayon, ang dati doon, nandiri na ngayon. Pasok ka na. Mix by Mix with DJ Dell. Digital Remix Astig.
Mga DJ Southern Lighting. Mix by Mix with DJ Del. Original Remix Asti. Ay! Match candies and win prizes with Shopee Candy. Use points to get up to 50,000 via Shopee Pay, PS5, and more. Slide and match and complete levels to earn points. Download Shopee now. Shopee. Iniisip mo pala. Lahat ng hinahanap mo. Free shipping voucher. Mix by Mix with DJ Del. Original Remix Asti.
Buka-buka. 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 Mga guwapa. Sa mga interesadong mapil sa kapa, pwede na po ninyong atuon sa among balay 30,000, 50,000, may mong 100,000. Scam na! Yawa. Scam na! Mix by Mix with DJ Del. Sa mga interesadong mapil sa kapa, Somebody scream! 30,000. Scam na! 50,000. Scam na! 30,000. Yawa. 50,000. Yawa. Yawa. $50,000, may mong 100,000. Scam na! Sa mga interesadong mapil sa kapa, Somebody scream! 30,000. Scam na! Galing dito, galing dito. 50,000. Scam na! 30,000. Yawa. 50,000. Yawa. Yawa. Mix by Mix with DJ Del. Ay!
Mix with DJ Del. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Mix by Mix with DJ Del. Sabi ko, missile, stop. Missile, stop. Deming, stop. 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 Mix by Mix with DJ Del. Stop. Sabi ko, missile, stop. Stop. Mga DJ, Sabi ko, missile, stop. Missile, stop. Sabi ko, missile, stop. Deming, stop. Sabi ko, missile, stop. Mix by Mix with DJ Del.
Palitan akong sardinas. Oh, sa mga sardinasan ni Tiban? Iyon na pa. Oy. Kasi bumbugan. Iyon na ning baho gulyat o simuta o. Salmon. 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 Mix by Mix with DJ Nell. Da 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 da.